Oh. Taba. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng paksiw na bangus at meron siyang ampalaya at talong mga kapudibi. Ang drinks natin, tubig mak. Bago tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Mga na po. Ayan Opo. ang tataba ng mga bangus. Oo, manganta na. Yes, may chili paste kami ulit. Nasura. Ay, Oh, sige. akin na itong ulo. Okay. Ulo. Ayan o. Ako, uy, taba ako. Pero gusto ko may para din. masarap. Yan. Yan, salamat. Welcome. Ayan. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mga na po. Manganta. Yaman. Taba. Sarap kumain pag mahanghang. The best. At congrats po pala sa Mutya ng Pampanga. Kapampangan. Pampangan. Taga-Porac. Taga-Porac. Ayan. Iya po'y may nyambot. Shoutout sa mga taga-Porac dyan. Si ano, di ba? Si... Salma Eman. Ang nanalo. Ang ganda niya. Hindi, di ba meron Porac? Ay, ano pala yun? Arayat. At Oh. congrats din po sa Lubao, mga kapudibi. Oo. Ayan. Ang ganda-ganda ninyo. Si Sofia Bianca. Kain na po tayo. Ito na akong konti. Thank you. The best yung kain ngayon eh. Chili paste. May nagtatanong, saan daw nabibili? Sa palengke. Nabili namin sa palengke po. Gusto niyo umorder ng ganyan mga kapudibis, meron po yan sa ano, sa TikTok, sa Lazada. Ay, Lazada meron din. Kapatid ko kasi dyan nag-order sa mga Lazada. Ay, TikTok. Sarap nga. Uy, taba oh. Yung taba, lagyan mo ng chili paste. Masarap. Yes. Yan o. Lagyan natin ba? Taba. Meron pa natin gulay.
Ang palaya pa. Ang dami pa dito. Kaya. Ang hanga. Cheers. Kapag may sili, magana kang kumain. Kahit walang sili, magana akong kumain. Baka unaan nyo pa ako. Unaan ko na kayo. Baka mag-comment na naman kayo kahit wala sili, magana kang kumain. Gagano. Hindi, masarap talagang kumain pag manghang, no? Nakakagana talaga. Malapit ng Pasko. Uy, Merry Christmas. Happy New Year! Ilang days na lang? 13? 13 days na lang. 2 weeks naman, ha? Wala pa akong regalo. Baka naman. Yung jowa mo. Hey! Yaman na. Oh my God! Oh. Guys, oh. Huh? Ay, meron pa ako dito. Yung taba, lagyan mo ng chili paste. Sarap da. Ang sarap ng chili paste. Manamis-namis, no? Sweet and spicy siya. Sarap. Ay, lolo ko sipon. Ito yung isda, kahit ano luto masarap. Oo. Yun lang, matinik lang. Na? Madami ako sa shoutout. Kailangan kong bilisan. Sorry. Ang hang.
Magsha-shoutout po ako habang kumakain si BBM, ha? Shoutout po kang Ate Risa Calma Rivera and family. Ayan. Siping miyang balayan king mabalakat. Shoutout po kaya ka ating Shoutout Risa po. Calma Rivera and family at kang Kuya Sai. Shoutout po kaya ating lagi siyang nanonood sa atin. Hello po, dakal po salamat kay suportahan nyo. Shoutout po ating at kay Milko Balunsat at sa mother niya na si Milagros Pamitat Malunsat from Hong Kong. Ayan. Shoutout po. At kay Shimarilio Ricoto Shintera. Tama ba pa? Ulitin ko, ha. Shimarilio Ricoto Shinteri. Yun. From Sorsogon. Bahala na. Kay Chicks Mukbang Channel at sa asawa niya na si Ideo Yamaguchi. Ayan. Happy wedding anniversary nila sa December 17. Uy, sana all. Sana all po. Happy anniversary po sa inyo. Chicks Mukbang Channel, si Hideo at si Yamaguchi. Ayan. Queenie Alfredo or Queenie Candido from Leyte, Moraga, Burgos. Shoutout din po sa ating nga na si Esmeralda Eban at si Chefano Warayan and family. Yan, shoutout po. At kay Wena Sarsaba from Argao. At shoutout po kay Nanay Lucila Nene Bautista. Lagi daw nanonood po sa atin si Nanay Lucila Nene Bautista. Shoutout Hello po, po. nanay. Shoutout po. Jenny Velasco, Saira Evangelista Tabo from Nueva Vizcaya. Merly De Leon Malumay, happy birthday po sa December 17. Happy birthday po, Merly De Leon Malumay. At kay Sai Victoria Gonzalez from Maryland, USA. Ayan, shoutout po Ma'am Victoria Gonzalez. Siyempre, shoutout Baby Allison, Catherine Bogoy at sasawa mo, shoutout sa inyong lahat. We love you all. At kay Tita Olivia, Tita Olivia, thank you so much po. Shoutout po. Mga kapudibis, agisan min paamangan mi, anang kanyaman. Opo. Kaya, hanggang kayo ni video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. We love you all.